Hello guys, welcome back to my channel. Alam niyo ba na may kahulugan din kung saan nakalagay ang inyong wall clock? Ngayon po guys, 'yan po ay nagdadala rin sa atin ng swerte kaya kailangan ay nasa tamang posisyon siya ng ating tahanan. Pagkakalagay ang inyong wall clock. Ngayon po, tignan nyo kung saan siya nakalagay. Dapat siya ay nakapwesto sa may north. Alam nyo po ba kung nasa ng inyong north? Ngayon, pumunta po kayo sa silangan kung saan po may sikat ang araw, humarap po kayo doon. Yung inyong left side, ayun po yung north. Ngayon, dapat naandyan ang inyong orasan. Kung nandiyan ang inyong orasan, ay talaga namang uulaning kayo ng blessing at dire-diretso ang daloy ng swerte para sa inyong tahanan at para sa iyo. At kung ang inyong wall clock ay nakasabit sa inyong pintuan, ganun din ang inyong kalendaryo ay minumungkahi ko na yan at ilagay nyo sa parting north. Dahil yan ay nagsisilbing kamalasan lalo na sa bawat pasok sa pinto ng pinagsasabitan ng inyong wall clock at ng inyong kalendaryo. Nagsisilbi rin na swerte sa ating buhay kung ang ating orasan ay laging nakatama sa oras at wag na wag ninyong hahayaan na yan ay nakasabit at wala namang battery. Dapat po ay laging dire-diretsyo ang daloy at takbo ng orasan ninyo para dire-diretsyo po ang swerte. Once na yan po ay nakasabit at wala pa rin battery, mas minumukahi ko po sa inyo na tanggalin nyo po muna. Ibaba po muna ninyo ang inyong orasan kasi yan po ay parang sumisimbolo ng pag-stop ng pagdaloy ng swerte at pag-stop ng buhay. Kung ang inyong orasan ay may basag o may bingot, minumukahi ko na magpalit po kayo ng orasan. Dahil ang isang bagay na may bingot o may basag na, dapat po yan ay tinatapo na at hindi na ginagamit dahil yan po ay nagreplika din sa buhay po natin kung yan ay may basag at may bingot. Kaya mas mainam po na alsin niyo na po siya at itapo na lamang. At mas mainam din kung ang inyong wall clock ay lagi nyo pong pinupunas at nililinisan. Kasi ang malinis ay mabilis na pagdali ng swerte sa ating tahanan. Yun lamang po guys. Thank you po sa panonood. And don't forget to subscribe my channel. Lagi pong tandaan na kung tayo nagluluto ng gulay, ang gulay po ay ang Panginoon. Kumbaga, siya ang una sa lahat. Ito po mga tinuturo nating ritual ay mga sangkap lamang ng pampasarap para dire diretso po ang daloy ng swerte sa ating buhay. Hilaw mo po. Thank you po.